Simulan na natin ang part 5 ng Pulang Libreta. Nakakatuwa namang isipin. Gusto nyong kumita ng pera ng walang ginagawa at ang hawak nyo lang ay ang mga insektong alaga ninyo. Gayon na rin ang mga dasal na pabaliktad na nanggaling sa mga katulad ninyong demonyo. Naiinggit ka ba kung anong meron ako? Kung gusto mo rin ng salapi, umanib ka na lamang sa amin para naman umangat-angat ka sa buhay. Kasilawan sa pera, dito nyo lang yan magagamit sa mundo. Ayos lang naman na mangarap ka ng maraming pera. Ang kailangan lang, pagtrabahuhan mo ito at paghirapan ng tama. Inaagda mo pa ako sa mali mong paagi. Sa Bicol na salita yun, na ang ibig sabihin ay niyayaya mo pa ako sa mga mali mong paraan. Solohin mo ang pera mo. Matapos ang bitin ni Crisanto, kagad niya na itong inusalan at binasag ang malakas na puder at kabal ng barangan na iyon. Habang walang ano-ano'y ginilitan nito sa may leeg gamit ang kanyang daliri na inusala naman ng pamatay ng masasamang nilalang. Dahil nga sa sobrang sungit nito at hindi makataong gawain, kaya hindi na naipatanggal ang ikinarga ng barangan dahil na rin sa sobrang pagmamatigas nito. Kaya si Crisanto na rin ang tumanggal ng lahat ng ikinarga sa pamamaraang natutunan niya sa Pulang Libreta. Hindi na rin nila napaamin ito kung sino ang taong nagbabayad sa kanya upang gawin iyon. Subalit alam na rin naman na nila kung sino ang maaaring magpagawa noon na kanila ring kapamilya na nakakahidwaan sa lupa. Kaya naman hanggang sa mamatay ang barangan, hindi ito umamin kahit nasasaktan para lamang sa ibinayad sa kanyang pera. Kaya naman doon ay inabot ng tanghalian ng dalawa na ipinaganda naman sila ng pagkain ni Mang Makmak na labis-labis naman ang pasasalamat nito dahil nagawa na ng paraan upang mapaslang ang barangan na ikinaginhawa naman ng kanyang pamilya. Dahil ayon pa kay Mang Makmak na naibenta na rin nila ang kalahati ng lupang kanilang pinag-aagawan sa kadahilanang sa kanilang pagkakaalam ay sakit pang hospital lamang ang nararamdaman ng kanyang pamilya. Kaya naman iba't ibang hospital ang kanilang pinupuntahan na doon lang din napunta ang perang pinagbentahan ng kanilang lupa na mas lalo namang lumala sa kadahilanang wala namang nakikita ang doktor na pinanggagalingan ng sakit ng kanyang pamilya, habang mas lalo namang nanggagalaiti sa galit ang kanilang kahidwaan sa lupa dahil na rin sa pagkakabenta ng kalahati nito. Na wika pa ni Mang Makmak na kahit saan pang legal na paraang daanin ay kumpleto sila ng titulo na minanang lupa ng kanyang asawa na napag-alaman ni Crisanto at Nano na ang kahidwaan nito ay ang kanyang dalawang panganay na kapatid. Dahil umano sa hindi patas na paghati ng lupa sa kanila ng kanilang mga magulang na mas malaki ang lupang naibahagi sa asawa ni Mang Makmak na ikinasasama ng loob ng dalawang panganay. Gayon pa man ay wala na silang magagawa sa kadahilanang matagal nang pumanaw ang kanilang mga magulang na sila mismong nagdesisyon sa pagbibigay ng lupa sa kanilang tatlong magkakapatid. Hindi na bago ang ganitong usapin patungkol sa pag-aaway ng mga magkakapatid sa pagmamana ng mga lupa. At ang iba pa nga ay harap-harapang nagpapatayan para lamang sabihin sa kanila mapupunta ang malaking bahagi ng lupang ipapamana. Kaya naman mariing pinagpayuhan ni Crisanto ang pamilya na kung maaari ay pag-usap-usapan kagad nila yun upang hindi na muling mangyari ang ginawang katraiduran ng dalawang panganay. Kesa naman may magbuwis pa ng buhay sa kanila dahil lamang sa lupang pinag-aagawan. Maya-maya pa ay natapos nang kumain si Crisanto at Nano. Kaya naman napag-isipan na rin nilang umuwi at madaling kinuha ang nakataling kalabaw upang muling baktasin ang daan patungo sa kanilang tahanan. Wika pa ni Crisanto kay Nano habang sila'y patuloy na naglalakbay na pauwi. Kapag tungkol talaga sa lupa, paring Nano, napakarami ring nasisilaw rito at nag-aaway-away ang pamilya. Mabuti na lamang sa amin at nagkakaunawa ng mga magkakapatid
Kaya naman may kanya-kanya kaming maayos na sinasaka. Totoo nga ang kasabihan na marami ang nagbubuwis ng buhay para lamang sa lupa, na hindi naman talaga natin pag-aari, at ang tunay lang naman na nagmamay-ari nito ay ang makapangyarihang may likha. Ipinairam lang sa atin ang lupang ito, kung saan dyan din mananatili ang katawang lupa natin pagdating ng araw. Pasasaan pa't lahat naman tayo ay patungo dyan. Kaya kung maaari lang sana ay huwag na nilang pag-awayan pa ang lupa, dahil baka mas lalo lamang silang pagkaita ng may likha. Maya-maya ay nakarating na rin ang dalawa sa kani-kanilang tahanan. At dahil maaga pa naman sa mga oras na yun, nagigib muna ng tubig itong si Crisanto at pinuno ang kanilang lalagyan ng banga. Matapos niya namang mapuno ang lahat, dahil na rin sa ganda ng sikat ng araw sa mga oras na yun, kagad niya namang sinibak ang kanyang naimbak na kahoy upang may patuyo ito sa sikat ng araw. Habang pinapanood naman siya ng kanyang dalawang mag-ina na kasalukuyang nakaupo sa may pintuan ng kanilang tahanan. Sambit pa nga ni Rosa sa kanya na kung maaari dalahan na rin siya sa loob ng kanilang tahanan, sa kadahilanang naubos na ang kanyang mga panggatong roon sa kakaluto ng kanilang mga panindang kakanin. Makaraan ng 4 na linggo, bahagya siyang niyaya ni Rosa upang buhatin ang kanyang panindang kakanin sa may paaralan, kung saan siya nagtitinda nito na malapit lang rin naman sa kanilang tahanan, habang kasama naman ang kanilang anak na kasalukuyan na ring nag-aaral. Dahil nga sa nasa 7 taong gulang na rin ang batang yun upang pag-aralin para sa unang baitang, sa unang araw naman na muling pagbubukas ng paaralan. At nang maihatid na nga ni Crisanto ang kanyang mag-ina, kaagad na rin naman itong umalis roon upang pakainin naman ang kanyang alagang itik na kasalukuyan namang nangitlog makalipas ang 4 na linggo. Gayon na rin ang kanyang alagang kambing at alagang baka na kanya munang ipinastol. Sa paglipas naman ng mga oras, nagmamadaling bumalik itong si Rosa, at kahit na nga nakabistida ito habang suot-suot ang kanyang butsaka na pinaglalagyan niya naman ng kanyang nabebentahang kakanin, at kahit nga nasa kalayuan pa ito, dinig na ni Crisanto ang pagsigaw ni Rosa na kinakailangan umano ng tulong ng mga estudyante roon na sinasapian ng hindi may paliwanag na elemento. Kaya naman kagad niyang itinali ang kanyang alagang baka at kagad na binaktas ang daan pabalik sa paaralan. Madali siyang dinala ni Rosa sa grade 6, kung saan ang duduan ng 2 batang umano'y sinasapian. 2 batang babae yun, habang patuloy na nanlilisik ang mga mata na tila galit na galit sa katawang kanilang sinaniban. Sa kadahilanang hindi naman ito nananakit ng iba roon, na ang sinasaktan lamang ay ang kanilang sarili mismo. Kaya naman sa patuloy na pagtatanong ni Crisanto sa 2 yun, napag-alaman niyang naglaro ng Spirit of the Glass ang 2 kabataan sa likod ng kanilang paaralan, habang nagambala naman nila ang 2 kaluluwa roon na hindi na umano sila makabalik sa kanilang kinaroroonan dahil sa pagtawag ng 2 batang yun. Kaya minabuti ni Crisantong humingi na lang ng tawad sa kanilang 2, dahil hindi pa alam ng mga batang yun ang kanilang ginagawa sa mga oras na yun. Nasa edad 12 na ang 2 bata, kaya malamang ay natutunan nila sa ibang tao ang pamamarang yun na kanila namang sinubukan, sa pag-aakala nilang hindi tunay ang mga espiritu. Kaya naman daglian umano nilang sinubukan sa pamamagitan ng pagtawag ng Spirit of the Glass. At ang nakakuha umano ng atensyon sa panawagan ng 2 batang yun ay ang nagngangalang Fidel at Romy, na matagal na umanong pumanaw, panahon pa ng gera. Kaya pumasok sila sa katawan ng batang yun upang pakiusapang ibalik sila kung saan sila naroroon at muling gamitin ang Spirit of the Glass para umano muling manahimik ang kanilang kaluluwa. At nang makita ang araw ng 2 batang gumalaw ang baso, nang wala namang humahawak ni isa sa kanila, kaya naman magkasabay na tumakbo ang 2 ito patungo roon sa loob ng kanilang paaralan.
At doon nga nakita ng kanilang mga kamag-aral ang patuloy nitong pananakit sa kanilang sarili. Kaya naman pinagtulong-tulungan niyong pigilan ng mga guro roon upang matigil ang pagdurugo ng kanilang muka na kasalukuyan namang inuumpog sa pader at sinasaktan ng kanilang katawan sa pamamagitan ng kanilang kamao. Kaya masusing pinakiusapan ni Crisanto ang dalawang espiritong yun na patuloy na lamang lubayan ng dalawang batang babae at siya na lamang ang gagawa ng paraan upang makabalik sila sa kanilang kinaroroonan. Noong una ay patuloy pa rin ang pagmamatigas nito at nang iparamdam ni Crisanto na meron siyang bahagyang kakayanan, kinalaunan ay pumayag na rin ang dalawa. Kaya naman pinalis niya ang dalawang yon sa katawan ng bata habang patuloy na humahagulol sa pagyak at duguan ng kanilang muka na kaagad namang kinuha ng kanilang mga magulang upang pauwi na muna sa kanilang tahanan. Binigyang babala naman ni Crisanto ang mga estudyante roon, lalo na ang mga guro na matyagang mabuti ang mga kabataan, na wag silang maglalaro ng Spirit of the Glass kung ayaw nilang matulad sa kanilang kamag-aral. Sa kadailanang ang kinatatayuan ng kanilang paaralan ay dating sementeryo. Kaya nga kapag naglilinis sila at nagtatanggal ng damo, karaniwan ay nakakahukay pa sila ng mga buto ng tao ng mga dating nakalibing roon. Hindi rin naman nila matukoy kung bakit doon pa itinayo ang paaralan, samantalang may malawak na lupain naman doon na kung tutuusin ay pwedeng doon naman itayo na lamang. Napag-alaman din nilang nasa private property na pala ang lupang bakanti doon, kaya naman wala nang ibang magandang pagpipilian kung di gibay ng dating sementeryo at doon na nga'y tinayo ang kasalukuyang paaralan. Maya-maya pa ay naisipan na ni Crisanto umuwi sa kanilang tahanan upang makapagsaing na rin para sa kanilang tanghalian, habang si Rosa ay nananatili sa labas ng paaralan hanggat hindi naubos ang kanilang panindang kakanin. Pagpatak ng alas 11:50 ng umaga, minabuti ng sunduin ni Crisanto ang kanyang mag-ina upang makakain na sila ng kanilang pananghalian. At ang kanyang nilutong ulam naman ay ginataang dahon ng gabi na nilagyan ng maliliit na tuyo at nilagyan ng pulang sili. Paborito iyon ng kanyang dalawang mag-ina na madalas namang pinakikiusapan sa kanyang lutuin. Kaya naman muli niyang binuhat ang bilaong may lamang kakanin na hindi pa nauubos sa oras na iyon. At si Rosa naman ay hawak-hawak ang kamay ng kanyang anak habang naglalakad silang patungo sa kanilang tahanan. At sa kanilang ang pagdating roon, kaagad na nilantakan ng masarap na gulay ng ginataang gabi. At habang patuloy ngang kumakain ng tatlong pamilya, bigla namang sumilip sa may bintana ang nakababatang kapatid ni Crisanto na nagngangalan namang Ryan. Si Ryan na lamang ang natitirang kapatid nilang walang asawa na kasalukuyan pa ring nasa poder ng kanilang itay at inay. Dahil na rin siguro sa sobrang pihikan nito sa babae na ang pinipili ay maputi at maganda, samantalang siya naman ay nuknukan ng itim na hindi naman kagwapuhan. Ganoon ang madalas na biruan namin kapag tuwing nagkikita kami nito at pumapasyal sa aming tahanan. Kaya naman madalas asartalo sa akin ito bilang kanyang kuya. At pinapasok ko nga si Ryan sa loob ng aming tahanan upang doon na kumain at manangalian. Kaya naman magkatabi sila ng aking anak na sabay kumakain. Hindi naman mapigilan itong sambitin sa amin na meron na umano siyang nobya sa kasalukuyan na kanya naman daw nakilala sa kabilang nayon nang magpunta sila roon ng araw ng kafiestahan. Sa una pa lamang silang nagkita nang ipinakilala sa kanya ng kanyang kaibigan. Talaga namang nanduro na raw ang lahat ng kanyang gusto sa isang babae na merong balangkinitang katawan habang napakaputi naman ng balat nito na may mahabang buhok at maliit na muka. At kung sakasakali namang totoo ang sinasabi ng aking kapatid, yun pa lamang ang pinakaunang babaeng kanyang naging nobya. Sa pagiging pihikan nito na akala mo naman ay artistahin. Nakilala niya umano ito sa gitna ng sayawan, kung saan ipinasayaw sa kanya ng kanyang kaibigan
na ipinakilala sa pangalang Christine. Pangalan pa lang, mukhang maganda na nga ang nasabing babae. Kaya naman baka sa mukha ni Ryan ang kasiyahan sa pagkakaroon ng una niyang nobya habang patuloy itong nagkukwento sa amin. Sambit ko pa nga sa kanya. Tama lang naman na magkaroon ka na ng nobya. 23 anyos ka na at tumatanda na rin si Itay at Inay. Paghahanapan ka na rin ng apo noon. Baka naman binabae ang tinutukoy mo na nagpahaba lamang ng buhok. Pagbibirong sambit ko pa sa aking kapatid. Malaki ang naitutulong ni Ryan kay Inay at Itay kapag umakit sila ng bukid. Dahil naaasahan ito sa pagtatanim at pag-aani. Kaya nga ang balat nito ay kulay nugnog na mababakas naman sa kanya ang kasipagan. Maya-maya pa ay natapos na kaming kumain at muli ko nang hinatid ang aking mag-ina sa paaralan. Batid ko naman ang pangangayayat ni Ryan na dating merong pusugang katawan na nagbibilugang braso at hita na ngayon ay tila mabilis na paghupak ng kanyang muka. Kaya naman sa muli kong pagbalik sa aming tahanan, habang nandudoon pa ito sa may ilalim ng akasya at tumatambay sa may upuan, na kanina ko pang gustong itanong sa kanya sa harap ng pagkain na ipinagsawalang bahala ko muna dahil nanduroon si Rosa at ang aking anak. Wika ko pa nga kay Ryan ng, "Kapatid, nagtataka ako sa biglang paghupak ng katawan mo. Nag-aadik ka ba?" Wika naman ito. "Si kuya naman oo. Hindi nga ako naninigarilyo at umiinom eh. Mag-aadik pa ba ako? Hindi ko rin alam kung ano ang dahilan ng pagpayat ko. Basta ang nararamdaman ko lang, tuwing pagdating ng hapon, parang nanghihina na ang katawan ko na hindi ko naman nararamdaman dati. At madalas din akong nananaginip ng hindi maganda sa gabi na parang pakiramdam ko inaaswang ako. Totoo ba kuya ang aswang?" Pabalik pa nga nitong pagtatanong. Wika ako naman kay Ryan. "Oo kapatid, totoo ang aswang. Hindi naman magkakaroon ng haka-haka tungkol sa kanila kung walang ibang nakakakita at nakakaranas. Hindi rin may dodrawing ng isang pintor ang kanilang itsura kung walang nagdidikta sa kanilang isipan at kung hindi nila nakita ang kaanyuan nito. Papaano mo namang naitanong mga yan? Pakiramdam mo ba ay aswang may kagagawan yan sa iyo?" "Mag-iisang buwan ko na kasing dinaramdam ito kuya at binabaliwala ko lang rin naman. Kaya nga napunta ako rito para ikonsulta sa iyo. Hindi ko rin naman sinasabi kay Inay at Itay. Baka mag-alala pa sa akin yung dalawa. Nagsimula lang naman ito nang makilala ko ang aking nobya. Hindi naman sa pinaparatangan kong aswang siya. Sa kabila ng kagandahan niya, pag-iisipan ko ba siyang isang aswang? Pero may kakaiba akong napunakuyan na nagpunta ako sa tahanan nila. Napakadilim ng loob ng tahanan. Kahit na isang bintana ay wala. Totoo kuya, wala silang bintana. Hindi ko rin alam kung anong dahilan. Kaya nang tinanong ko si Christine, sambit naman ito sa akin na pinili nilang gano'n ang tahanan nila. Para umano walang makapasok na kahit na anong insekto. Kaya naman isinawalang bahala ko na lang yun. At nakilala ko nga roon ang kanyang Itay. 2 na lamang silang naninirahan doon. At ang kanilang tahanan ay malayo sa kabayan. Sambit naman ng kaibigan ko na kilala niya si Christine. Pero hindi pa siya nakakapunta sa tahanan nito. At hindi niya pa nakikilala ang mga magulang ni Christine. Kaya naman ang sinabi ko sa kanyang kalayuan ng kinatitirikan ng tahanan ng aking nobya. Ikinagulat niya yun dahil nakilala niya lamang ang aking nobya kung saan sila dati nagtatrabaho. Sambit naman ni Crisanto sa kanyang kapatid ng, "Hubarin mo nga ang damit mo at tumalikod ka." Matapos ngang hubarin ni Ryan ang kanyang damit, nakita ni Crisanto ang kalmot nito sa kanyang likuran habang patuloy pa rin itong namumula. Indikasyon lamang na sariwa pa yun at yun ang tatak ng aswang. Kaya nagkakaroon siya ng kakaibang karamdaman. At sa pamamagitan noon, sa tuwing dadating ang takip silim, makakaramdam siya ng panghihina. Kung saan doon naman siya sasamantalahin ng nilalang upang paglaruan at dahan-dahanin siyang paslangin. Wika pa ni Crisanto sa kanyang kapatid ng, "Napakamalas mo naman kapatid. Unang nobya mo pa lang. Mukhang nasa lahing aswang pa yata. Sino sa tingin mo ang kumalmot niyan sa likod mo? Ang Itay ba niya o siya mismo?" "Okay mga kahiwaga,
Baka naman hindi kalmot ng aswang nasa likod ni Ryan. Baka kalmot lang ng pagmamahal. Abangan natin ang part 6 ng kwentong ito. At kung may komento ka sa kwentong ito, maaari kang mag-comment dyan sa baba. Mabilisang shoutout lang tayo mga kahiwaga. Shoutout kay Imelda Pascua, Denzel Abikibel from Jensan, at ang huli, Red Rivera. Shoutout sa inyo. Muli maraming salamat sa lagi ninyong pakikinig dito sa Ang Hiwaga.